Alright, maudi na po nga pasat iti ay topiko. Glenn Batuyo, IFM News. IFM News. IFM News. Well, Idol Glenn, iti biyang iti Yes. national news amo tematan iti usapang agdama impeachment. nakadurag iti issue iti impeachment Impeachment, complaint of course, Ben. kina po BBM kini Vice President BP Sara dua kina po Dua. presidente Wen. may sa kini Sara ket sigun iti ethics sa committee at iti insufficient substance Yes. kita nga sawan at iti makita nga probable cause Awen, nga reklamo iti presidente anya nga tamit tagbali nga political impact ti Ilocos Norte Awen. kada iti issue kina po presidente Itatakit Marcos. makasaritat ay DJ ko. Reaction ni Madam. Iti agdamakit ada iti reaction ni Apo Gobernador Buyanta. Silvia Arneta Marcos no anya met makunanang iti press con iti kalma na dakamot ang reaction na as a citizen hanakas sa sister-in-law hanakas kaming ti pamilya Marcos no diket kas mesa nga magipag-ili iti Pilipinas ti reaction na kadato hindi man din ganapo dati reaction ni Apo Gobernadora kadato issue ta iti impeachment complaint kontra kini Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Answer as a citizen, not as a relative or a governor. But for me, sana tumigil na lahat. Huwag nang impeach na yan. Kasi ang dami natin problema. Let's do public service first before we do impeachment. Kasi ano lang yan, what will it do? Maaantala lahat ng mga senado, mga congressman, mag-hearing na naman, whatever, di ba? So parang now's not the time. Let's do public service first, and really that's my sentiment as a citizen of the Philippines, not anything else. But for me as a citizen, I would really want our leaders, national leaders, to do what they were voted for, to serve the public, to serve whatever needs to be done for our country. Para naman we progress into something more, something better. And I think that is also what's in the mind and heart of our president. Na all he's doing is working. He's working and he's doing whatever he can. Medyo kasi siya pa ang nag-recognize na merong corruption. Di ba? Hindi madali yun. It's not easy. So for me, and I think one of the things also is, I think I agree with Sen Tito Soto. Kasi ang sinasabi niya, kung we do the same things over, pareho, di ba? So, ang akin, we have to fix our system. Kasi, which means to say, I am all for charter change. I am all for fixing our constitution. Kasi, nung ginawa ito 1987, di ba? Ano na ngayon? 2026 na. Yung mga wala pa nun yung mga about mga IT, mga ganon, mga social media. There's nothing that talks about social media in our constitution. So sana let's do our priority muna, and that is to serve the country, to serve the community, di ba? Kasi mahirap kung puro impeach. To a certain extent, maybe we have never really healed from EDSA. Diba? Kasi puro rebellion. As I said, there is also in obedience. Sana we can be obedient to the laws. Kasi when you're obedient, blessings come after. So, yun ang akin. So, sana ayusin muna natin ang sistema, and let's do the work that we're supposed to do. Let's not think anymore about impeachment. Kasi ang hirap Para ang mangyayari after that, next naman, makikimpeach na naman. Parang hindi na matatapos. Parang forever na lang ganun ang nangyayari. So, if kung pwede, ayusin muna natin ang sistema natin para hindi tayo ganun. Para it can run no matter what happens, di ba?
Okay, di po iti reaksyon ni Governor Marcos iti impeachment complaint. Ayun, nalawag ay doglen nga ti balikas na. Masapol nga ayusin mo ng ang bansa. Masapol nga panag public service ti muna sakbay iti impeachment complaint. Tanong sa nga maantala saan nga mapektaran dagiti serbisyo iti publiko dagiti opisyalis iti gobyerno ay doglen. Wen, asama sa pulhan tayo nga agpapa-epekto ta dumakit no pampanunutan tayo ni President BBM tinang open ka detoy flood control. Isu na tinang open. Tapos isu na may impeach. May Kaslang baliktad. kasla baliktad met din. Hamet nga DJ kuan, hamet nga DJ kasla nangi-initiate. No. Isu mo tinagbaling nga nagtindag mga isu na ti maikbalud kasi kumakasla apay sikat din na unfair, parang unfair. unfair di ba? Isu na di talaga nga nang isu na laang ti mo nga presidente nga nang kalkal ka dito nga issue dito di PWH di ko awon pa nakita nga dadto mga presidente nga kasjay tapos isu na nakasjay Panakita ka lang ket mangruging imin datoy election na fever iti Pilipinas ta manulang nga tawenen. 2 years pa sakbay nga exit iti termino ni Apo Presidente so nga rugyanen iti opposition para palang kanatoy agendada iti next political race ito may nga 2020 31 kan nukatayin election 20 anya ka 2028 28 so nga ado Glenn dato nga ba nagket ado ti mapaisem ado mat dagiti makaparorod agabot imbes ko mga ti pagsiyatan iti publiko ti asakaswenda saan met ti nakaikat iti saan na kahit may sapay han laing esuna nuki depende BP Sara. Ket nung karod awan ti nakita mo dadyo may isang country nga awan ti presidente na vice president. It's chaos. Talaga nga. Rilibok. Iti pagilan tayo kasi awan iti matino nga mga manher iti may isang pagilan tayo. So nga daddo kitaan tayo di pagsayatan tayo habang adapay lang ita agubra kayo nakay nga anya detoy kaslalang kuma sika nga awang but presidente kapay kumagubra na awang vice presidente kago agubra Ketno aginterbin iti militar ket Marshal Lo Pwede DJ Manet nagsubliman din Marshal Lo tayo mangmanher iti pagilan tayo kayat yung rodmet agmanher man digitay military mon digitay police mayat nga rodmet mo tawon mo naabutan ti Marshal baby ka actually I'm 1979 iso di nagmudo ti Marshal Lo Marshal iso nga I am a Marshal Lo baby ije ka udyan nan baby na nga talaga nabutak yung hanggang naabutan nyo idi kwa kasi ubing kayo pa ilang hindi awan tayo amutay pa lang wala tayong siya nga talaga baby so itagdama po kaya talaga ito iti issue iti impeachment complaint kina po presidente duwa nga min din pila idoglan so nga pinaspasan datoy graw iti opposition para palang kalatoy umay nga political race 2028 so nga aja dito yun siguro dito iti pakairwaran dito epal ta iso dati talaga nga mangkukatat ta ababusyon da dito epal da grabe no iti gobyerno at iti impeachment complaint ngem no private company ket adado ko impeach awan sa ket adado impeach andan sa hangkwa sa nuka digitay medyo digitay talaga nga higher option iso talaga nga iso na mang-impeach yan anga sika anga na kayo nga medyo hanga democratic nga minti no daddo mati companies di specialty private digitay talaga nga headlat tati ag desisyonan medyo mon anya der no kwan ada hierarchy kings no kwan monarchy de no ka nga de no damit babain mo ano na kung mapasamak una monarchy no ka din ala kasta pa ng biyag no handa kay lideran ko sakit ada tingog taway nga mangpatalsik iti yaman nga pwesto idol Glenn anya pa iti nagsarita taging gana ta alas 6 kag sasarita pwede anya ti masapul nga ubraen tayo tapno saan tayo nga maapektaran ka digitoy aya ket ag trabaho ti napudno ngem pa nakita digitay political allies digitay ali digitay kalyan ti politika ket talaga nga maapektaran damet siyempre handa man consider iti
trabaho. Awan matindi paggawa ng pondo. Awan, Ano met. pa? At, Kasama matindi National Government Projects, DPWH. Agkwamit din. Adyo dito yan. Mahold amin mo na. Wan. Mahold. Anak ko nam, adarasyon, awan no kwan pangabrutan dan Agora ka kita taman di kita reaction. Idol Glenn, Idol Dennis, awan no kwan pangabrutan dan kita imbumbunon da iti kalabas ko. Allah, alhatan makabrutan Idol Glenn. Tawag project sa nagpasyo nga ta. Awan pagabrutan dan. Allah kita siguro ada ita do mga proyekto ket napektaran, tamo tematenti DPWH ket awan pa lang iti proyekto iso nga awan iti pangabrutan kanon dagitay epal nga politiko tinagastos dahil napalabas nga eleksyon. Pakamusta naman nga di gayam di adda dito page tayo. O kuna ni Sir Peter John Damasco. Good morning everyone. Ken ni Lawrence Martinez nga nangi share. Oy, Lawrence agpalaing ka ni Sir Jerry Valdez. Good morning mga idol. Ni Mark Glenn Acera Ramos kung the best company nga talaga data idol Dennis Candy. Nigi 101st Maneuver Company RMFB1 kuna. Amom intong ada kita inapitas nga videos ta. May picture iti national television ni Sir Peter. Iso nga automatic. Sir, paki-cover naman. Sir, please provide the materials kung automatic na kung dyan. Idol Glenn. So mating ibraskin ni Sir Peter. Iso actually iso na nang IPM kanyak di Rabi na tuiran for akos dahil so nga Sir, sekta ang korton bigatan. Ready ko na get. Nalpasen na to'y information ka dissemination. So nga thank you very much Apo iti Regional Mobile Force sa Batalyon. Na to'y impayong informasyon iti IFM News. Nakasaysaya at kayo kanayon kasapulan di gito itapno anya dito yun ada anya dito the visibility ti pulisya ken adda pe obrada ken makatulong da pay kadto health tayo especially nakalamlamisit ang bigat kada di makapasadot ngem dito pinagwa tayo aglok magtayo pamati exercise na daduma so kamay dito obrada. Okay. Pakamusta pa gayam ni gito ni Sir Sabas GT. Good morning idols Glenn and Dennis. Shot kape kano? Shot kape. Sausaw mo na tayo napulot nga tinapay. Pwede pandesal. Kani Ma'am Mirna Valencia. Okay, good morning. Good morning po kada kayo amin nga agdengdeng agbibuya. Agbibuya ti Facebook live tayo. Ni Sir Mark Glenn Gayam Ramos get from watching from Abu Dhabi. Apong nag Dubai. Dayo. Kita mo kuwata pang international. Amom jay Middle East ket talaga nga nagbalo ti Clement Idol Glenn. Aglayos pa yan, agtudo pa yan. Agisno pa yan. Agisno pa yan. So nga baliktad. Nagamak. Pati jay Hawaii agisno. Agisno. Imagine jay Sahara desert agisno mit ijay. O so nga agbalo iti klima. Dato yun makungko na climate change weather. Uno signs of ano to yan. Climate change data. Uno signs of dati tribulations. Apo pakawan. Signs of and ko dito yan tartaro uditi ko dito. Di pa nagbiag. Alakit amo mo. Hindi mo yun. Dito ti kayo. Be ready latta. Ubrain nyo latta. Hangking agpanpanikas lang kung madaya problemado tayo. Daya problemaan tayo ti pinakikat ti presidente ka to. Ubrain nyo ti ubrain latta. Ti gagangin ubray everyday. Tapos keep calm. Agkararag kayo ngamin. No. Ngayon pa nakita lang talaga dagiti ay panting iti the book of Revelations. Adan. Mapasamag iti agdaman. Iti present age tayo. Isang be ready. Anytime, panumpad na hindi ganda. Kanyaman ti ko. Are you ready? Okay lang. Ready ako. Apenda lang na. Hindi. Kasi okay lang ako na DJ. Ngam dayte adda pa'y masapul ko nga i-refine. Anya na ibababa. Sa Idol Glenn, hindi nakarecover iti stroke. I'm ready na ako. Ready na ako. Pati siya matindi ready nga. Hindi na-stroke na ka. Mano nga years ka ti recovery kita. Ang kumaako, pilayakon ko na, kada kasugas to. Mawatang ka man din. Hindi na-acceptar kong kasdaya kong kita nadalusan di jay panunod kong I'm ready anytime ko nakita. At dami ko nagleeng ako Idol Glenn. I'm ready. I'm ready ko naman ado pa iti kailangan nga ibagam ta radyo ko na nga taa. Kada detraing ka pa ilaing ita GMA kat kailangan da ka kunada siguro.
nagdigan hindi pa nawen nga ada tay breaking news pagtarayin dakit ne. Ala po. Adak Kailangan nakati RMN. adak pala tarang ticket ag tagtagargera kon ket nagadoy di papanak manung ilit na lapsak ay apo ko nakila challenge ni Jai ngam dalam pasan tayo Idol Glenn iso nga iti agdama ada tuyo iti radyo matulong lang tayo iti public service Idol Glenn. Well, para kada tayo nga talaga dito may isang blessing dito nga kanay naikanda tayo ti panagbiag ken haan kayo nga reklamo no anyaman dito estado yu ti biag basta Bitin keep on fall. fighting. Una, Keep on fighting, survival of the fittest. Aging ka naman maangas tayo agyaman tayo Agyaman kayo. Kasi every gising is a blessing. Ayan. Every gising is a blessing. Commercial lakit di dyan. Well, amo yung talaga nga no deti pampanunutan tayo kadigiti problema ti aglawlaw aglalo kadigiti mapaspasama kita ta kada dito kinalamisan akit talaga nga narigat ngem kayain tayo. Wala. With Aging ka nga adaangis tayo kita may pag-asa pa. Ano naman di problema. Sa no adaman pamilyam iso ti pangi aja te pangi kuam ti Parang, pangiruaram amin di love mo do adaman problema magtitinulong kayo. Alam mo na po. Okay, thank you very much. Ito nagkomento. From Batang Ilocano to Batang IFM. Alam mo. Wala po. Takam kinaduglang kat agabukang television. Ang iso na ti director siya ti Floor director. Kanayang nga maungtan. Isun sa titinawid ko aging kana idi adag dito. Ay, hantat na lang tatuan. Nornos mo. Di wayawayan ay Glenn. So nga awanan. Alam mo na po. So nga itagdama kita. Kat kado kami kina Glenn. From TV to radio. Yes. So adanto ko lang meeting online. Ayun na po. Content ko kami metkit di creators. Okay. So then siya ti magyamanan tayo met at damit ito ni Apo nga laing tayo para Talugading. Talugading. Sabsabali dati kasi manula ti may kanti kasi nga talugading ngem napaayan tayo. So nga i-share tayo kinati sa data dito Rachita. Ang Dennis. Okay. Kablamon taman dagiti taga vegan dito Ilocosor, Bayo-Baysor. Ay di taga Bayo. Studio iti GMA Ilocos. Well, agasim dito travel time ta. Kamakamik na news kasi malam kaya ta. Adak ti batakit amo. Makamakam kami dati news kasi television apo mong ungtang ka. Dapat an hour before the show adak kayo studio. Kasi na-prepare amin nga siya. Kasi ti practice mi ti radio ti IFM news 30 minutes before the show or 1 hour dapat nakasagana kan. Adakan hangat kung kamakam ka, hindi ko ag-migraine ka, ay awanin awan ko programa animal college. Ag-migraine kan. Baka ma-impeach ka ko na. Alam ko, padaanan dagiti damdama para iti IFM news into no madamdama.